So guys, dito kami mag-speed test ulit kami. Yan, mga kasama ko. Ang maglalaban, sniper, 155. Tapos, GTR. Yan, huwag daw sasabihin yung venue kasi bawal daw sabihin. So, abangan natin kung anong mangyayari sa speed test. So yan, balik tayo mamaya. So yan, nauna yung sniper, sunod yung GTR.